Today mga kahigala, naggawa ako ng longganisa kay matagal na kami hindi nakakain ni banana ng longganisa, no? At paborito pa naman namin to. Pasensya na at wala pa akong bihis, nagpangkatulog pa. So yan ang aking mga gamit dahil wala akong mga gamit, no? Pang longganisa. So nagamit na lang ako ng bottle ba sa Sprite na maliit. So para mapurma kintahay. At nagamit din ako ng chopstick ba, pang tuklod para mo gawas ang atong longganisa. Magtiyaga ako gawa ng longganisa kay kung hindi tayo magtiyaga walang kakainin. Maganda din to pang madalian ba kung walang ulam, so magkuha na lang sa freezer, no, ng longganisa. Maganda din to pang negosyo, kaso lang hindi siya easy, no, kung wala kang masyadong gamit. Pero kung may gamit ka, easy lang. Uy, okay lang kung wala kang assistant, mag-isa ka lang, basta negosyo na, di ba? Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever. Ito lahat ang aking nagawa, 25 pieces, kaso hindi nagkapantay. Ilagay ko na to sa freezer. Kakatapos ko palang nagawa ng longganisa, nagawa na naman ako ng lumpia, pero veggies lang to, walang meat. Nasa mood ako ngayon mga kahigalak, so sinamantala ko na lang, no, magkuri-kuri sa kusina. Kasi minsan pag wala ako sa mood, ay wala talaga, nakaupo lang. You broke, but since you left me alone, I've been high. May natira, wala na pala akong wrapper. I-fry ko na lang siguro to, tulad ng dati ba, yung nilagyan ko ng egg. Yan lang lahat ang aking nagawa na lumpia, 8 pieces lang. 3 days later. Gala days na naman mga kahigala. So ngayon early in the morning, kunin namin si Madam Lily, no, sa kanilang bahay. Kay ihatid kami ni Banana papunta sa bahay ni Madam Gina. Si Lily kapitbahay lang namin, kaso minsanan lang kami magkita dahil alam niyo naman, no, may anak na, busy ng karir. 10:30 ang aming kainan, pero doon kami sa bahay ni Madam Gina mag-waiting till 10:30 kasi alam niyo naman hindi kami marunong mag-drive. Ito na si Madam. Hindi maginaw? Malapit na kami sa bahay ni Madam Gina. Nagmamadali si Banana kay nalit na, no, sa trabaho. Kay medyo ladyo-ladyo po, no, ang bahay nila Madam Gina. So ito na ang bahay nila, Park Drive. Naglakad lang kami. Kasi late na si Banana sa trabaho. Diyan lang kami sa labas sa gate, no, nagpahatid. Yan. So nagbagood si Higala sa Dalaba. Nasa bahay na kami ni Madam Gina, no? Dito muna kami mag-breakfast kasi maaga pa. Nagawa siya ng biko. Sa bahay namin. Medyo Kuha na kayo ng biko. yan ang kaniyang biko. Yummy, yummy. Ihatid kami sa banana ni Madam Gina, no, sa Angelos. Yan na si Madam Lily. Hello! Charot. Ito na yung tawag nila na Angelos Cape. So si Madam Lori nasa loob na daw ng restaurant. Nag-wait na sa amin. Kakarating pa lang ni Madam Joy, siya na lang ang kulang. Taga Ilocos to mga kahigala, nag-work to sa Dubai pero pupunta lang siya dito sa South Africa, like vacation lang ba. Nag-order kami ng wine kay pangpainit sa lawas ba. Malamig kasi ang weather ngayon. So yan na ang ilang waiter. Pangpalipas gutom mo na mga kahigala, bread na may garlic ba sa top, and then calamaris na may chips, of course. O yan, paubos na. Muna niyang among gi-order, no? 2 klase na pizza at hindi ko alam kung ano mga flavored nito. And then pasta na may seafoods, and then Alfredo. Yan lang. Lahat, feel ko ang dami. Kami lang 5 ang kakain. Siguro may bring house na naman kami nito. Isa mo na. Hi, Romigala. Ay, ano pala to? Video. Busy just chat sa kanyang banana. Ito pa. Can we also have more ice? May pangalawa na namang ano, rose. Ano tawag? Rose. Ak-4 kasi pala. Kala ko rose. Rose nun. Tapos na kami kumain. So, bago kami uwi, mag-exchanging gift muna.
Ihatid kami ni Lori no sa bahay nila Madam Gina. Babalik kami doon dahil hindi namin alam kung saan kami pupunta. Maaga pa kasi So magsabot-sabot muna kami doon sa bahay nila Madam Gina. Buti na lang at mabait ang banana ni Madam Gina at hinatid kami dito sa Boardwalk Hotel. So ito ang loob ng Boardwalk Hotel. Ang ganda. First time ko pa dito nakapunta. So ito ang kanyang banana. Librihan daw kami ng snack. Sana all. So yan, may pinasabana pa ako. Ang iba ay juice lamang. So naghintay kami sa aming snack. So ito si Madam Gina. At ang kanyang banana. Ay, video. Ay! Charan! Yan ang aming snack. Pupunta daw kami ng toilet pero ito ang aming nadaanan. Sobrang ganda. Tapos may pina-spa pa sila mga kahigala. So yan ang loob ng spa pero bawal man pumasok, no? Nagpicture lang kami dito. So ito ang kanilang bathroom. Diba? Ang ganda! Likod to ng hotel. Ang ganda din, no? Malapit lang pala ito sa beach. Me feel like this. We got a party for a lifetime. No way it's time for the sunrise. No, we don't care about the bad nights. For a second, let me feel like this. Magpusing muna kami dito mga kahigala bago kami uwi kay hapon na. Make me feel like this. Young blood made of gold. A mind you can't come. Ang harap ng Boardwalk Hotel. Pauwi na kami. Next morning. Ngayon is Saturday, so nandito kami sa Spur, no? Dito kami nag-lunch. Yan ang aming food. Sa akin is pork, kay banana is beef. The next day. Nakalimutan ko mag-vlog, no? Isang oras na ako, no? Nagising, nagilamos na ako, no? Nakalipstick na gani. Yan, so, nanghugas na lang ako mga kahigala kay aalis kami ngayon, no? 11 o'clock na sa umaga. So, hindi ako naka-update sa inyo. Kahapon, lumabas lang kami para kumain ng lunch kasi half day si Banana kahapon kay Saturday man, di ba? So, pagka Friday, hindi ako nakapag-update din dahil hapon na kami nakauwi, no? Di ba, nag-Christmas party kami. So, ang aking natanggap pala is yung kunin ko muna. Ito, Yan. Parang to siya. Mix ba ng mga prutas. At ito, baso. And then, ang akin naman is binigyan ko si Lily. Kasi si Lily ang nabunod ko. Di ba, pinakita ko sa inyo yung para siyang bowl at plate na may style-style. So, nilagyan ko na lang din yun inaadan ko na lang ba ng perfume and then must. Yun lang. So, maghugas muna ako kay nandun na si Banana sa labas, no? Naghintay na. Hindi pa ako naka-change ng clothes. Marami na naman hugasin. Ganito ako pag early in the morning. Maraming hugasin. Ilan mo na. Tarang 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 tarang. Ang aking mga halaman is na siya, parang na padung nakamatay ba? Di ko alam anong nangyari niyan. Kulang siguro sa tubig or nasubraan sa tubig. Di ko alam. Vamos a tomar toda la noche, mujer. Te invito a bailar hasta el amanecer. Tú quieres jugar y no quieres perder. Vamos a bailar, quiero verte mover lento. Kakarating pa lang namin dito sa Walmart Park. May bibilhin kami ni Banana. May video na ako dito. Yung mga kaibigan ko, yung kasama ko ba, pumunta kami sa H&M. Kasi nag-sale that time. So, ito ang Walmart Park. So, mag-sanitizer muna tayo, no, bago papasok dito sa mall. Medyo hindi busy ngayon kahit Sunday. Kaunti lang ang tao, di ba? So, pupunta kami dito sa Edgar's. May titignan kami ni Banana. Tingin-tingin muna kami, mga kahigala, kung ano ang maganda para sa akin. Charot. I-try ko muna to, mga kahigala, kung maganda ba sa akin. Yan na. Para akong pregnant. Isa pa to para akong matanda.
na 60 years old. This is it, pansit. Parang bagay to sa akin mga kahigala. Oh, charot, parang bagets tayo nito At isa pa to, di ba? Maganda ang white mga kahigala. I like it. Remember that. Nag-stop muna kami dito sa Simply Asia. Dito kami kakain ng lunch. So, magpili-pili muna kami mga kahigala. Mag-noodles muna kami. Sa akin is beef, and then ang akong soft drinks is Coca-Cola. Kay Banana is chicken, and then of course di talaga mawala ang kaning coffee, no? Medyo gihangan si Banana kay medyo magamong chili. So, ito ang Simply Asia. Medyo malaki siya, kaso walang katao-tao. Tahimik na yun. Nakabihis na ako! Ito lang lahat ang aking nabili. Mix to mga kahigala, may top at dress, no? So, isa top, 2 dress, 3 top, and then 4 top, again, skirt, 5, and then 6 top. At ika-7 is, syempre, maong, no? Maong is pants. Bumili din kami nito para sa bicycle wheels chopping black. Yan na. Hindi kami naglaroy-laroy today kay mahal na ang gasolina ngayon, no? Nalata niyo mga kahigala na wala muna kaming gala-gala, no? Kami ni Banana magbibiyahe sa ibang town ba, no? Hindi na talaga madala ang smile ang presyo sa gasolina. Ay, nako. Diyan sa Pinas din, no? Same. Mahal ng gasolina. So, yun lang mga kahigala, no? Ang ma-shared namin ni Banana at sa aking mga kaibigan dito, ang aming galagala. Ang lagi niyong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay. Para always happy and most of all, be kind. Maraming nabili si Banana para sa akin ngayon. Humirit pa. Yan na si Banana. Times to sleep na po. Kay hapon na. Yan. Bye. Lately I've been